Magkano po per kilo ng ampalaya? 100 pesos sa mga per kilo ng ampalaya, oh. Tapos yung mga talong natin ay 35 pesos sa mga ganitong mga nakahiwa na, no? At ipipirito nyo na lang po. Espada, 100 pesos na per kilo. Pukan ay 100 pesos. ₱50 sa mga isdang tawilis na mabibili nyo po sa halagang 50 pesos na tumpukan. Tumpukan po ng mga pandaing na bangus, meron po 50 pesos at 100 pesos. Pusit, 100 pesos sa mga tumpukan at mga dalagang bukid po natin ay 100 pesos. Abake, 50 pesos. Pada, 50 pesos. Makakapag-prito ka na. Ayan, dami, oh. 50 pesos. Grabe yung mga latag po nila dito na ngayon ng tumpukan. Ito, ang magagandang isda. Magkano kitang mo? Ito, 300 pesos to. Isang linya. Ayun, 300 pesos po to. Kitang, tanigi, tsaka hasa-hasa. Boss, good morning. Kano dorado? 200. So, yun po yung per kilo ng dorado, no? Magkano kilo ng lapu-lapu? Ayun, 300 sa mga lapu-lapu nila, no? Mga bentahan po dito. Pahita, dorado, yan po yung mga mabibili niyo po dito sa Malabon Fish Market. Labayita, 200 sa per kilo ng labayita. Dorado, 200 din po sa mga per kilo ng kanilang bentahan ng dorado dito sa... Tayo po ay nandito sa Malabon, Tumpukan at mag-a-update tayo ng kanilang mga presyuhan ng mga gulay. Tumaas pa ba o medyo bumaba ang ibang mga presyuhan? So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Shout out po. Enjoy po sa pamimili sa Malabon Fish Market. Shout out. Shout out po at magandang umaga. Magkano po per kilo ng ampalaya? 100 pesos sa mga per kilo ng ampalaya, oh. Tapos yung mga talong natin ay 35 pesos sa mga ganitong mga nakahiwa na, no? At ipipirito nyo na lang po. Tapos ito pa rin po yung mga latag nila na gulay, oh. Napakarami. May mga talbos, kangkong, pechay. So yan po yung mga latagan po nila dito. May salamat po. So shout out. Shout out at magandang umaga, Lodi. Alamin ulit natin mga presyo ng mga latag mo dito. Magkano ngayon yung ano mo? Pechay Bagyo? 100 pesos pa rin ang per kilo. Ito po ay 100 pesos po sa mga Pechay Bagyo. Itong mga repolyo mo? 120 boss Lando. At tumaas? Sa puti, sa paan. Dalawang klase. So 120 po sa mga per kilo ng ating mga repolyo. So thank you. Tapos dito ay meron naman po mga cauliflower. Cauliflower magkano? 140 kilo. 140 naman po sa mga per kilo, no? Ayun, shout out. Sila po yung mga masisipag na vendor po natin dito. Shout out sa mga inuutangan niya na wala kang regalo sa kanya. So shout out. Wala kayong uhulog ngayon. Mamaya dadaan dito yon, makikita ko yun eh. Magko-collection yun eh, kahit maulan.
Lettuce, 300 pa din ang per kilo. 200 na. Yung medyo bumaba po yung kanilang bentahan ng lettuce. 200 na lang po ang per kilo. O, update pa rin natin yung mga sibuyas na kanilang mga bentahan po dito. Ito po, 20 pesos. Yung kamatis, 20 pesos. Kalamansi, 20 pesos. Tapos yung mga kanyang mga sibuyas pa rin po, 50 pesos na kalahating kilo. Yung 3 piraso po na bawang ay 20 pesos. Magkano luya mo? 200 ang kilo, Boss Lando. Ayun, 200 naman po ang per kilo ng kanyang mga luya. Sana lahat ng gulay bumaba na. January pa yan, Boss Lando. Oo. So, yan po yung update natin ng kanilang presyuhan ng gulay sa Malabon Fish Market. Thank you, Lodi. Salamat! Good morning po, Nay. Shout out. Good morning po sa inyo. Dito po, ang per piraso po ng bangus natin ay 130. Walang per kilo, Nanay Noemi? Ha? 150 sa isang piraso ng kanyang mga bangus. Dagupan, no? Tapos meron din po siyang latag ng mga tilapiyang Batangas. Wala po kayo nakaraan dito, Nay. Oo, kasi baba yung sugar ko. Bumaba yung sugar nyo? Sa lipat ng puto. Mm-hmm. Stress. Hindi ako makatayo. So, yan po yung mga latag ni Nanay Noemi, no? Nanay Noemi, magkano po pala yung bangus, ano nyo? Tilapiyang Batangas. Ayun po, 130 po sa mga per kilo ng tilapiyang Batangas. So, ngayon lang po nakapagtinda si Nanay Noemi sa Malabon Fish Market. Yan po yung lagi natin ina-update ng kanyang mga bentahan po ng bangus at tilapiyang Batangas. Nanay Noemi, marami po salamat. Espada, 100 pesos na per kilo. Magkano kilo, bossing? 200. 200 na per kilo ng kanya. Ah, ito bluefin? Ha? Bluefin? Oo. 200 ang kilo? Alright, dito ay mga tumpukan po natin na mabibili sa halagang 50 pesos. Yung mga isdang kabase. Yung mga espada rin po ay tumpukan ay 100 pesos. $140 isang piraso, 130, 120 ang mga per piraso ng kanilang mga bangus, dagupan. May banguste. Tilapia.
So yan pa rin po, mga tilapia po natin, 50 pesos na mga tumpukan. Yung mga sapsap po natin ay 40 pesos sa mga tumpok. 50 pesos sa mga isdang tawilis na mabibili niyo po sa halagang 50 pesos na tumpukan. Yung mga tumpukan po natin ng mga galunggong ay nagkakahalaga po ng 100 pesos at may mga tawilis din po sila ng mga isdang lapad ay 50 pesos na tumpukan. So shout out po. Ito po yung isdang lapad po na nabibili po sa halagang 50 pesos. Tumpukan po ng mga pandaing na bangus, meron po 50 pesos at 100 pesos. Pusit, 100 pesos sa mga tumpukan at mga dalagang bukid po natin ay 100 pesos. Per kilo ng mga isdang gulyasan ay 150. So grabe pa rin po ang mga latagan po dito ng mga tumpukan, no? Talagang sariwa at makakapag-ulam na ang iyong pamilya. Sa halagang 50 pesos lang ay talagang solido na at marami ka nang maiuwi pang ulam. Meron din po dito 50 pesos na tumpukan ng mga galunggong. Galunggong babae. Tapos yung mga 50 pesos na tawilis, ayan po, oh. 50 pesos lang po sa kada tumpukan. Maya, 50 pesos na tumpukan. Mga chabeta, 50 pesos. Yan po yung mga latag po nila na mabibili po ninyo dito. Tawilis tumpukan ay 50 pesos. Eh, 50 pesos ka lang, may ulam ka na, oh. Pang silaw, pang pirito, pang sinabawan. Bakit? 50 pesos. Kada 50 pesos, makakapag-prito ka na. Tapos dito ay tawilis, 50 pesos pa rin po. Tayo di matutula na mayroon din dito mga latag na maliliit na isda, no? 50 pesos, banak, mayroon din po. Yan yung mga pangatin at paksiwin po mabibili sa halagang 50 pesos na tumpukan. Ayan, dami, oh. 50 pesos. Grabe yung mga latag po nila dito na ngayon ng tumpukan. Ito, ang magagandang isda. Magkano kitang mo? Ito, 300 pesos to. Isang linya. Ayun, 300 pesos po to. Kitang, tanigi, tsaka hasa-hasa. Bangus mo, per piraso. 160 sa per piraso po ng kanyang mga bangus. Dito, sa halo-halo. 250 yung mga per kilo, no, ng kanyang mga halo-halo na mapili nyo po dito sa Malabon Tumpukan. Daddy, thank you. 140 sa mga tumpok ng mga bangus, 3 piraso na. Yan, mga isdang alakaak. Sari, no?
Sana ito 50. So yun po yung presyo ng kanilang mga bentahan po dito na 250 sa mga hasa-hasa. So yun na nga po, talagang mga solido ang mga bentahan pa rin po ng kanilang mga tumpukan sa halagang 50 pesos ay madami na. Talagang makakapag-ulam na ang iyong buong pamilya. May 100 pesos pa lang, ulam na rin na mabibili mo dito sa Malabon Fish Market. Magkano? 180 boss, 180. 180 po dito yung mga bentahan po ng gulyasan. Boss, thank you. Boss, papainit tayo. Tingnan natin. Tapusin ko lang to. Boss, good morning. Gano dorado? 200. So yun po yung per kilo ng dorado, no? So yun po yung mga latag na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market na mga isdang bato. Tapos may mga labahita, dorado rin po. Tapos mga dalagang bukid. So pasadahan natin itong mga kanilang isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Magkano ang kilo ng lapu-lapu? Ayun, 300 sa mga lapu-lapu nila, no? Mga bentahan po dito. Pahita, dorado, yan po yung mga mabibili niyo po dito sa Malabon Fish Market. Labayita, 200 sa per kilo ng labayita. Dorado, 200 din po sa mga per kilo ng kanilang bentahan ng dorado dito sa bayan ng Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market. So, yun po, at nakapag-update na tayo kahit na maulan ang panahon ay talagang dumayo pa rin tayo dito sa ating lugar ng Malabon Fish Market. So, shout out tayo sa ating mga kababayan, no? Shout out sa ating mga silent viewers po na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog ni Boss Lando Explorer. At sa mga kababayan po natin na mga namimili po rito, shout out sa mga benta po natin magsipag kahit na maulan ay talagang nakakapagsilbi sila sa ating mga kababayan. So shout out sa mga tumurautan ng Carmen Planas, shout out sa inyo. Tuloy-tuloy lang at sipag, tiyaga ang ating mga ginagawa sa pagbablog sa kung saan-saang lugar, no? Shout out sa inyo dyan. So, ito pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye.